Ano? Wala na. Look. Okay. Kalulaw mo ng parang set. Parang pala. Thank you. Paano yung gusto na po sa lintas ng wala na yan po. Diba? Wala ka lang anak. One, 4, 4, 4, 3, 2, 1, 0. Look! Dito! Ano ito pa? Uy, hindi mo kasi pala si Jason.
Hello? Hello, Mel. Mel. Mel, Mel. Hello? Now, elementary ako, outstanding ako sa school day. Tapos, ano, Indo. Mel, tapos na ulit yung kinayo ka. Correct. Okay. Ako, ano, very good. Hello? Hello? Ano mo ka po? Ano mo ka po? Ikaw mo gusto ko. Kami naman. Gusto ko pa mo.
Yan o, sakit yan. Ulit. Alin mo ko na lang. Alin ko ano ko na lang. Ano ito si Jim mag-iwas. No. Pero, Kuya na, maliit. Ano? ito ba sila? Pero wala yung dalawang pakasay. Patay ko lang. Kunin mo lang, kunin. Bilis! Ay, buhay. Bilis. Ito na doon. Kapatid na rin ang doon.
Tapos, Ako lima. ito lang sa 1-4 start.
So, yung pinsa ko, well, kasi mo sumunod. Tapos kumain. Then, natin. No. Ito,